Boleh pamit saya jauh. Terakhir tahu kau jadi. Kutukan kuat itu nih, mana ngomong lah, ini membahas. Kain, kalau subo kong kulante, dito mainit, kumbaga tama. Sinubo ko, pare doon. Ada kain.
Tama. Pare, layo-layo ba? Nabili ka na penang ko? Sabi niya yung silikol-likol, bukunin na, hindi mo binigay doon. Sabi niya. O sabi niya, Sabi niya kuya. hindi ko nakita, sabi ko. Sabihin mo, huwag mo yung murahin yung kumpare ko. Sabi niya yung silikol-likol, bukunin na, hindi mo binigay doon. Iyon nga yung, sabi ko, iyon nga yung pupuntahan ko dyan, sabi ko. Sabihin ko pare, huwag mo murahin yung kumpare ko pa. Pritong lang? Guys, dano mamaw. Dano mamaw. Yung kala namin na Ako yung mutang mo yung kape ha. Abang mamaw. Pagatan. Wala. Maling ka na siya. Kontratan. Bilog.
Tanggalin mo yung laman. Tigli na tayo. Nilagay sa pressure cooker eh. Tapos na napukuro. Tanghali pa lang panis na eh. Niluto niya kasi nung umaga. Hindi napasay ko lang. Di ba rin? Ito may ala ay similya. Di ba? Adobong lumulutang sa mantika kahit iwanan mo ng isang linggo sa lamesa, huwag mo ilipagat ka rin. Hindi napapanis ang yun ang cover niya sa bakaan. Araw ng gaya nagsarili sa mga ano eh. Ha? Samay langit. Walang-ulang. Salamat sa mga po. Meron sa meron pag nagtasal din ako marami. Malaki palang kanata. Yan mo. Kargayo yan. Yung ibabal sa sitam. Okay na ito lang. Ano ito ba? Kargayo ibabalas. Ibabalas. Ah, kamayo.
High blood na tapos tira pa rin natin yung mga bawal. Naurasan latan. Bante, may kalinya kami. Yan mo ni dyan, no? Kanya may sakay ay.
Na, napatirahan. Kasi na mata, ang nakalay. Nakusang-sokil, amo na sa ay. Hindi ka rin ako. Ay, ay, ay. Ang pakaputan niya sa